mo? Hindi, Nay. Eh di sana, nagtira ka kahit kaunti man lang. Oh, ano na naman pinagtatalunan yung dalawa? Eh di ba binigay ko na yung baon mo? Tapos niya sa nobya niya. Hindi kasama sa mga sinasahod ko yung mga ganyan. Magbigay ka na lang. Kaya lumalaki ulo niyan dahil sa inyo. Dali lang. May nakalimutan ka pa yata. Judith na natin ngayon. Allowance ko na lang po. Kaya dapat makapagbayad ka ngayon. Bisan mo, umuwi ka kaagad. Kapatid mo, kinulong nila, puntahan natin. Para di na siya umulit. Bayaan? Baka mapano siya doon. Dalian mo na, bilis. Ako na lang gagawa ng paraan. Dali lang po. O nagsasawa ka, nakasama mo kami. Kung ganon, edi iwanan mo na kami. Nay. O anak, papasok ka na ba? Ay, oo sana. Bakit sana? Di ba binigyan ka na ng ate mo ng baon hanggang sa susunod na sahod niya? Nay, nagastos ko na po kasi. Ha? Nagastos mo? Saan? Sa barkada mo? Hindi, Nay. Lumabas po kasi kami kahapon ni Angela eh. Nauubos po. Diyos ko namang bata ka! Dapat, nagtira ka! Nakakahiya naman po kung hindi ko bibilin yung gusto niya. Eh di sana, nagtira ka kahit kaunti man lang. Ano na lang sasabihin ng ate mo niyan? Ikaw ang magsabi sa ate mo niyan. Bahala ka! Nay, baka magalit sa akin yun. Sinong matutuwa dyan sa ginawa mo? Si nanay naman. Ikaw na lang, Nay. Oh, ano na naman pinagtatalunan yung dalawa? Brian, ang aga-aga pinag-high blood mo si nanay. Ano kasi ate? Bakit? Ano ba yun? Bigyan mo daw ng baon yung kapatid mo. Baon? Eh di ba binigay ko na yung baon mo hanggang sa susunod na sahod ko? Eh saan mo dinala yun? Ate. Diyos ko naman, Brian. Paano kasi ate? Paano? Nagastos niya sa nobya niya. Ano? Brian naman! Mag-girlfriend ka kapag may trabaho ka na! Hindi yung pati ang mga yan, iaasa mo pa sa akin! Para sabihin ko sa'yo, hindi kasama sa mga sinasahod ko yung mga ganyan! Dami mo namang sinasabi. Magbibigay o hindi lang ang sagot. Saklap ng ganito. Yung sila na nga ang nanghihingi. Sila pa yung galit. Na akala mo, may ipinatago sa'yo. At ayoko magaya sa'yo, no? Ayoko maging matandang binata. Kung ikaw balak mo maging matandang dalaga, pues ako hindi. Alam niyo naman kung bakit wala akong panahon sa mga ganyan. Marga, ano ba? Magbigay ka na lang. Hindi yung kung ano-ano pang mga sinasabi mo dyan. Kaya lumalaki ulo niyan dahil sa inyo. Anong ibig mo sabihin? Konsentidor ako? Ano pa bang tawag niyo sa ginagawa niyo? Hoy Marga, manahimik ka dyan kung ayaw mo malintikan sa akin. Kaysa sa magbunganga ka, magbigay ka na lang. Hindi yung ang dami mo pang sinasabi. O yan, last na hingi mo na yan ha. Magbibigay ka rin pala eh. Sige na, aalis na ako. Sige po, Nay. Alis na din po ako. Sandali lang. May nakalimutan ka pa yata. Bakit? Ano na naman po yun? Hindi mo ba naaalala? Judith na natin ngayon. Bayaran ng kuryente, tubig, at upa ng bahay ngayon. Huwag mong sabihing nakalimutan mo. Oo nga pala. Oo, asan na yung pambayad ko? Bago ko umalis. Eh, Nay, kano na lang po itong hawak ko. Allowance ko na lang po. Ha? Ano nga naman pabayaan mo na maputulan tayo ng kuryente at tubig? Anong gusto mo? Matutulog tayo dyan sa gilid ng kalsada? Kaya dapat makapagbayad ka ngayon. Eh, Nay, pag binigay ko sa inyo to ngayon, wala na akong allowance sa trabaho. Hay nako, hindi ko na problema yan.
Manghiram ka na lang ng pera dyan sa kaibigan mong si Abby. Hindi ka naman maintindihan nun, di ba? Kaya magsabi ka na lang sa kanya. Eh, Nay, mahiram pa po ako sa kanya nung nakaraan. Eh di, padagdagan mo na lang ulit. Pero, Nay, nakakahiya na po kasi sa kanya. Hay nako, bahala ka kung saan ka manghihiram kung ayaw mo sa kanya. Wala man lang silang pakialam kung saan ka kukuha ng pera para sa sarili mo. Ang mahalaga lang sa kanila, maibigay mo yung mga hinihingi nila sa'yo. Sige na, umalis ka na. Sinisira mo lang ang araw ko. Marga, lunch break na. Hindi ka pa ba kakain? Hindi pa. Mauna ka na lang. Anong hindi pa? May busog bang kumakalamang sikmura? Tsaka pansin ko, girl. Kanina ka pa tulala dyan. Bakit? May problema ka ba? Tara, sa labas tayo. Doon ko na nasasabihin sa'yo. Sige, mabuti pa nga. Maya-maya na lang tayo kumain. Ang daming tao sa karinderya. Oo nga eh. Haba ng pila. Kaya nga. Ano pa rin sasabihin mo sa akin? Eh yun. Sa bahay kasi, puro na lang problema. May bago pa ba dun? Yun nga eh. Hindi na nawalan. Bakit? Ano na naman ba ang issue sa inyo? Ito kasing si Brian. Winaldas na naman yung binigay kong allowance niya. Tapos, nakalimutan ko na due date na pala ng mga bayarin sa bahay. Kaya nasaid na naman ako, pati allowance ko. Ayan ba ang dahilan? Kaya ka tulala kanina? Dahil wala ka bang pera? Ganun nga. Sus, yan lang ba ang problema mo? Naku, wag na, Abby. Nakakaya naman sa'yo. Di pa nga ako nakakabayad ng utang ko sa'yo eh. Bakit? Sinisingil ba kita? Yun na nga eh. Kaya nahihiya na ako sa'yo. Hay nako, huwag mo nang isipin yun. Ako nang bahala sa'yo. Ewan ko ba? Papagod na din ako sa sitwasyon ko. Alam mo, pag napapagod ka, magsabi ka din sa kanila. Hindi naman tamang ikaw lagi ang inaasahan nila. Ano ka? Robot? Kapag nga ang makina nag-overheat, napapagod, bumibigay, ikaw pa kaya? Anong akala nila? Hindi ka napapagod? Palagi kang okay? Hindi pwedeng magpahinga, girl? Maraming salamat, Abby. Buti ka pa, naiintindihan mo ako. Natural. Nakikita ko ang hirap at pagod mo araw-araw, no? Kaya, hayaan mong pahiramin kita ulit. Salamat. Tara na. Baka onti na lang ang tao sa karinderya. Nagugutom na rin ako. Sige na nga, tara na. Hello? Anak, bakit? Ay, tulungan niyo po ako. Dinampot po nila ako. Ano? Bakit? Basta po, Nay. Puntahan niyo na lang po ako dito sa presinto. Mamaya ko na lang po ikukwento kung ano yung nangyari. Sige anak, antayin mo ako dyan. Tatawagan ko lang si Ate Marga mo.
ginagawa mo. Ay, oo nga pala. Si nanay? Bakit kaya? Hello, Nay. Anak, umuwi ka na dito, dali. Bilisan mo, umuwi ka kaagad. Yung kapatid mo, kinulong nila, puntahan natin. Sige po, uwi na ako. Hoy girl, bakit nagmamadali ka? Saka ko na sasabihin sa'yo. Sige na, uwi na ako. Ano nangyari dun? Yung ramdam mo na naman ang bigat ng problemang haharapin mo. Pero kailangan mong maging malakas dahil alam mong wala ka ring ibang aasahan kundi ang sarili mo. Tapos, yung mga taong inaasahan mo makakatulong sana sa'yo, sa'yo lang din sila nakadepende. Nay, tagal mo naman, anak. Ano bang nangyari kay Brian, Nay? Hindi ko alam, anak. Basta, tumawag na lang yung kapatid mo na dinampot daw siya. Ano ba naman yan? Baka may ginawa na naman siyang hindi maganda. Hindi naman siya dadamputin ng ganun-ganun lang. Yan na nga ba yung sinasabi ko? Yan ang napapala ng matigas ang ulo. Sinabi ko ba na masamang tao yung kapatid mo? Hindi naman ganun ang ibig kong sabihin, Nay. Ang sa akin lang, hayaan muna natin siya doon para magtanda. Para di na siya umulit. Pabayaan? Paano ka nakakasigurado na may kasalanan siya? Baka mapano siya doon? Paano kung saktan siya doon? Kahit alam nilang hindi mo na alam kung saan ka kukuha, sila pa yung galit kapag sinasabi mong nararamdaman mo. Kaya wala ka nang pwedeng gawin kundi ang manahimik. Ang sabihin mo, ayaw mo lang tulungan yung kapatid mo. Tapos, sa lahat ng ginagawa mo sa pamilya mo, ikaw pa yung sasabihan ng ganyan. Parang lumalabas na ikaw pa ang masama pag wala kang magawa. Wala naman po akong sinasabi na ayaw ko siyang tulungan. Ayun naman pala eh. Ano pang ginagawa mo dyan? Gumawa ka na ng paraan para makalaya yung kapatid mo. Sandali lang po, Nay. Nag-iisip pa po ako ng paraan kung kanino ako manghihiram. Tanga ka ba? Eh di kay Abby. Saan pa nga ba? Nay, nahihiya na po ako sa kanya. Matutulungan ba ng hiya mo? Yung kapatid mo, Hamarga? Kaya pumunta ka na. Dalian mo na, bilis. Yung ganitong tagpo, halos lamunin ka na ng hiya mo sa taong tinatakbuhan mo palagi. Pero sila, wala lang. Dahil hindi nila ramdam yun. Matitiis mo ba na ang kapatid mo nandun? Tapos ikaw, kumakain ng maayos at malambot na tinutulugan? Tapos, yung kapatid mo nandun, nagdurusa sa loob na kulungan. Maaatim mo ba yon, ha, Marga? Kung kaya mo siyang tiisin, pues ako hindi. Hindi ko alam kung kailan matatapos ang buhay kong ganito. Sana naman, huli na to, Diyos ko. Ako na lang gagawa ng paraan. Pupuntahan ko siya doon. Wala kang awa. Sandali lang po. Pupuntahan ko na po si Abby. Kita na lang po tayo sa presinto. Sige. Bahala na. Ate, salamat ah. Siguro naman, magtatanda ka na ngayon, Brian. Baon na ako sa utang kay Abby. Siguro naman, huli na to. Napapagod na din kasi ako. Napapagod ka dahil sa amin. Ganun ba? O nagsasawa ka, nakasama mo kami? Kung ganon, edi iwanan mo na kami. Pabayaan mo na kami ng kapatid mo. Yan ba ang gusto mo, Marga? Ang sakit sa loob. Na kapag sinabi mong napapagod ka, sila pa yung may ganang magalit. Yung tipong hindi ka pwedeng maging okay palagi.
rin naman sanang magpahinga. Yung walang iniisip na problema. Hindi po, Nay. Gusto ko lang po sanang bigyan yung sarili ko ng oras para magpahinga. Kahit isang araw man lang. Isa pa, tanungin niyo man lang sana ako kung okay lang ba ako o hindi. Pero pagdating sa inyo, gusto niyo okay lang lahat? Paano naman ako? Ha, Brian? Napapagod din po ako. Ate, pasensya ka na. Hindi ko naman ginusto yung nangyari. Tulong! Tulong! Miss, anong problema? Kuya, tulungan mo ako. Ni-upload na magdala ko yung bag ko. Ano? Tara! Hoy! Kasama kayo! Uy, hindi kuya! Huwag kang tatakbo! Kuya, sandali lang kuya! Hindi ako yun! Kasabot yan! Kuya, hindi ako yun kuya! Hindi! Yung totoong nangyari ate. Kaya wala akong kasalanan. Naiintindihan naman kita. Pero yung sa akin lang, sana intindihin niyo din ako. Tao din ako, Nay. Napapagod din ako. Minsan, okay. Pero mas madalas, hindi na. Hindi ko na po kaya. Hoy girl, kanina ka pa tulala dyan. O ito, minom ka muna. Salamat. Nagigilty kasi ako eh. Saan? Doon sa pamilya mo na sinasabi mong pagod ka na? Pakiramdam ko kasi ako yung tao na hindi pwedeng maging okay palagi. Yun bang pag sinabi mo sa pamilya mo na hindi ka okay, sasaluhin mo lahat ng galit. Tapos, ikaw pa yung lalabas na masama at madamot, wala kang maibigay sa kanila. Alam mo girl, tama lang yung ginawa mo. Yung sinabihin mo rin na kailangan mo magpahinga. Hindi ka robot, Marga. Na kahit anong ipagawa sa'yo o hingin, eh okay lang. Mas kailangan mong alagaan ang sarili mo habang nakikipaglaban ka sa hamon ng buhay. Kaya kung ang pag-iwan mo sa kanila ang solusyon para tumayo sila sa sarili naman nilang paa, bakit di mo gawin? Sa tingin mo, kakayanin ko silang iwan? Kayanin mo, girl. Dahil yun lang ang paraan para ma-realize nilang hindi mo kaya ang lahat. Na madalas na hindi ka okay. Mabuti pa ibang tao, may concern sa akin, kaysa yung sarili kong pamilya. Salamat sa advice mo, tsaka sa walang sawang pagtulong sa akin. Salamat kasi nakilala kita. Ano ka ba? Best friend kita. Salamat talaga. Anak, hindi ka na ba mapipigilan? Oo ate, saan ka pupunta? Itong ate mo, aalis na daw, hindi mapigilan. Mas mabuti na rin siguro yung ganito, Nay. Brian, lagaan mo tong si Nanay, ha? Huwag po kayong mag-alala. Tutulungan ko pa rin po kayo. Hindi naman po ibig sabihin na porket bubukod na ako, pababayaan ko na kayo. Salamat, anak.
Patawarin mo sana ako kung pinobliga ko sa'yo ang lahat. Hayaan na po natin yun. Nakaraan na po yun. Ate, patawarin mo rin sana ako kung naging pasaway ako. Hayaan mo ate, simula ngayon, maghanap na ako ng trabaho, kahit part-time lang. Para hindi ko naiaasa sa'yo lahat ng kailangan ko. Salamat naman kung ganun. Pasensya ka na sa lahat ha. Mahal na mahal kita ate. Mahal na mahal kita, anak. Patawad. Minsan, masakit ang sagot na solusyon sa isang problema. Pero kailangan nating gawin kung ito man ang magpapabago sa nakagisnan nilang ugali. Matuto din nating pagbigyan ang kahilingan ng ating mga katawan. Ang magpahinga. Dahil walang ibang magmamahal sa sarili mo, kundi ikaw lang.